Masusing ginabayan ang mga mananaliksik at scientists sa naganap na 2021 Research and Development in-house review noong ika-28 hanggang ika-30 ng Hulyo sa Department of Agriculture Central Luzon Integrated Agricultural Research Center for Lowland Development, Paraiso, Tarlac City. Pinangunahan ang nasabing in-house review ni OIC Regional Technical Director for Research, Regulatory and Integrated Laboratories, Dr. Arthur D. Dairit, at Research Division Chief, Dr. Irene M. Adion. Binigyan din ni OIC Regional Technical Director Dr. Arthur Dairit na ang naganap na in-house review ay makatutulong para sa mga magsasaka at mangingisda ng bansa. Bear in mind ang ating mga ultimate goal in doing research for development, no, para makatulong tayo sa ating goal sa department, which is food sufficiency sa bawat isa. In behalf of our Regional Executive Director, no, I congratulate each and everyone for a job well done despite yung mga challenging times na nararanasan natin. And then, bear in mind na yung mga ginagawa natin ay para sa ating mga magsasaka at mangingisda for the upliftment of their life. Ang nasabing in-house review ay nahati sa completed studies at ongoing studies na kung saan naging blended ang approach dahil ang ibang panelists o tagasuri ay nasa Zoom application upang makasunod sa mga patakarang pangkalusugan ngayong may pandemya. Pagpapataas ng ani at kita ng ating mga magsasaka na may komprehensibo at nakabatay sa agham na pamamaraan ang hatid ng nasabing programa. Enoch Fetcherin, Agri-Balita, Central Luzon.